Building. Oh, huwag ka dyan sa likod. Type si Papa eh. Ay ko. Aray ko. Ano na lang? Ang dala ka pa, yung baka lumakas. Nalulusa yung ganda mo. Uy, shout out. Yo, shout out guys. Shout out sa inyo. Kadali lang guys. Three. Six. Ay ko. Ano ko? Ano kulitan ako? 23. Huwag ka dyan! Basta, Wow. paluin kita. Kulit mo na naman. Guys, nabili ko lang sa Tuwaray. Pangkita yan. Who's this? Ayan pa si Papa dyan, oh. Ay, shout out. 1 viewers. Hi, Ma'am Melody. Shout out. Hi, 13 viewers. Shout out sa inyo, guys. 3. 13 viewers at 3 thumbs up. Shout out. Thank you very much, Ma'am Melody. Team Tacloban, shout out sa inyo. Kumusta? Ilang buwan ako di sumasahod sa YT, guys. Ilang buwan na. Hindi malakas ang views natin ngayon, guys. Mahina ang views ni Waray, mga kawaray. Kinakarir ko kasi ngayon ng reels, mga kawaray, kaya yung YouTube natin medyo na kapag-iwanan kasi so very busy because I have no puhunan this week because I have mini bilihin. Aray ko, bilihin. Shout out sa 6 million in the house. Shout out pala kay Sir Robert. Daddy shout out sa iyo. Maraming salamat po.
sa suporta mo kanina. Bumili sa akin yun ng mais, tumpok, 50. Mga kawaray. Salamat po kay Sir Robert. Hindi ko lang alam kung anong apelido niya kasi medyo highlights. Medyo ano siya nun, busy-busyhan. Busy-busyhan talaga. 9 viewers siya raw. Medyo ano, nagmamadali po si Sir Robert. Thank you po. Salamat po sa suporta mo sa aking YouTube. Sa YouTube siya nanonood mga kawaray. Updated po siya. Kaya thank you very much po sa lahat na nakakakilala sa atin, sa ating mga ginagawa sa ating pagtitinda. Maraming salamat po sa inyo suporta. Thank you very much. 5 viewers in the million in the house. Shout out. Tambay. Thank you Ma'am Melody Alvarez. Maraming salamat po sa pagtambay at 5 viewers at 5 thumbs up. Uy, dami naman. Marami man doon nandiyan. Kinakarir natin mga kwara yung ating gusto ko ma-monetize din yung aking Facebook kasi dito sa Facebook mga kwaray sa Reels mabilis ang views mataas. Kaya yung YouTube natin mga kwaray kinukuha natin link, ilalagay natin dun sa Facebook natin sa Reels para yung iba na gustong makita ang ating YouTube doon nila mapupuntahan. Pag pinindot mo yon, makikita mo na agad yung I'm fresh ka? Impress? Umiyak pala yung anak ko parang ganyan. Isang ilaw. Mommy. Ba't yung pinatayan? 5 viewers siya raw. Yan naman ang pusa ah. Fine. 4 viewers siya raw. Dinosaur. Dinosaur. Si Mark yan ay dinosaur. Dinosaur. I dinosaur. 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 I dinosaur. I dinosaur. Ay, bubong eh. Ay, B-boy, shout out. Aray ko, alam mo ha. Shout out B-boy TV. Aray. What? Anak ko. Hey, said muna kay Kuya B-boy. Said, hello. Dali. Hello muna Kuya B-boy, dali. Said Kuya B-boy, hello. Marjan. Listen. Said Kuya B-boy, hey, hi. Fast. Hi muna Kuya B-boy, oh. Said hi. Hi Kuya B-boy. Listen. Hi Kuya Boy, B-boy. boy, boy, boy. Kuya B-boy TV. Boy. TV. Shout out. Hi. Shout out. Kuya B-boy TV, shout out po. Dali na. Dali na. Tulog ka eh. Sana. Kuya B-boy, shout out po. Dali na. Ambot time. Manunulay ka. Jan, love you. Ano markdown? Markdown daw. Kuya B-boy said markdown daw, ikaw markdown. Down to, Mark Jan. Hindi. Kulit mo na. Send mo na, Kuya B-boy. Kuya B-boy, hello, shout out po. Boy, boy. B-boy. Boy. TV. TV, said TV. Shout out po. Shout out po. Shout out po. Free farm. Shout out po. Tigil na makita Kita yung bitlog butlog mo. yan. Oh, itlog. Kita itlog mo. Mark yan. Said, oh, Kuya B-boy, oh, said, Mark yan. Hello daw. Hello mo, hi mo muna. Sabi, said, ganito, oh. Uy. Boy, boy. Ano yun, Kuya Boy Boy. 3 viewers, shout out at
Boy boy daw. Hello boy boy. Boy boy. Hoy B-boy. Imbis B-boy. Boy boy. Ba't boy boy ang tawag mo kay Kuya B-boy? Liboy naman sa Shoutout sa 3 viewers at 7 thumbs up. Thank you po. Salamat po. Anak, Anna. Ang kulit ng... Go. Para ka na naman lipong. Makita nga ni ikaw. For pain that massage don't get to me, this salon lasts for up to 8 hours. Pinanaipit ko dito. Kaya tayo. Ay, tapos na dyan yung mga test. Tatanggalin mo. Tanggalin mo muna. Aray ko mark dyan. Ang sarap! Kakain na yan! Ay, 5 viewers siya. Sarapin eh! Para sa mga siksik na araw, masarap na Skyflix na maasahan. Para sa Gino's natin, ginalingan mo eh. Para sa mga inaasahan, asahan mo ang Skyflix. Our best ever idol cheese dogs. Our cheesiest idol ever. Ito yung nitigulo. Oo. Three viewers, 8 thumbs up. Aray ko. Pero pag magaling na ako, balik sa wicked na ulit. For fast fever, choose Calvo. Naku naman si Mark dyan eh. Pakita nga na yung itlog ni mo. Ayaw pag pinasaway. Aray ko parang 100. Fever sweet sa meal. 9 pesos lang. Champion! 10 pesos lang may dashing! 25% more laman! Like milk, egg, and vitamins and minerals! Tulong para may energy for the body and the brain! The only official chocolate drink of the NU! Tilayang kasi ginagawa mo. Oh, tilayang ka. Wow! Ka tumigil. Sumakses dahil walang arte. Sumakses dahil walang tigil. With PLDT Phone Fiber Prepaid, sumakses din ako. Mag-Fiber Prepaid. 5 viewers, shout out. Prime Rivera. Ayaw dyan sa lamisa dali. Kaya ba tayo? Ka? Huwag ka ng spoon. Walang atrasan sa face-to-face harap. Hit mo daw spoon, sabi mami. Lunes hanggang Biyernes. Huwag ka ng spoon. Get a spoon. Get a spoon. Dalawa ha, dalawa. Oh. Get one. Get one more. Oh. Isa. Dalawa. Diba? Ilan yan? Ilang spoon yan? Ouchie!
our guests somewhere. Outfit. Outfit talaga pag inilig ko bata. MPJ's Bawang Quiapo. Saan outfit? Saan outfit? Saan outfit? Hoy. Diyan. Nasa outfit? Nasaan? May bago akong apam, friend si Asok. So, 3 res. Switch to Sunshine Sana Natural, all. a two-in-one solution with Palipad na sa sanggay. Napaliparan ka. Start a healthy, smooth hair. Pero don't just na healthy, smooth hair ba? The Sunshine. Yan na yung print. Okay. Patay na ng matagpuan sa isang septic tank ang isang babae sa Santa Maria, Ilocos Sur. Ayon sa mga otoridad, sa ipagkinuha ang 18 taong gulang na biktima bandang alas 10 kagabi. Kinaumagahan, natagpuan siyang wala ng buhay sa Poso Negro ng isang ginagawang bahay. Sa kaunang investigasyon, maaaring manong aksidenteng nakulog ang biktima. Patuloy na iniimbestigahan ang insidente. Mabilis na sigang tayo para updated sa Sherbrooke happening. From UE, nagpalipad ng 23 times na. Oh, Ready na naman ako Sana, oh. Barbie Fortesa dahil this July 30. di sumahod ka na sumahod buwan-buwan. Sumahod ka na naman ba ngayong buwan? Nakarang buwan? Sa akin mulang April, May, June, July na ngayon. Wala pa akong sahod. Nag-renew ng kontrata sa GMA. Focus kasi ako sa Facebook. Sa Reels. Mabuti naman. Very good. Para may panggastos-gastos ka. Kain tayo sanggay. Ulam namin. Inihahatid ko, lalo na sa iyong mga dokumentary ay tumatatak sa puso at isip ng mga Pilipino. We are privileged, honored, happy na si Gala isang kapuso at pananatili pagkapuso. Kasi lagi ka nang walang live. Oo nga eh. Nasawi sa pamamaril ang isang babae sa Tondo, Maynila ating gabi kanina. Nakausap pa raw ng mga taga-barangay ang biktima bago nangyari ang insidente. Patuloy namang inaala ng mga otoridad. Ulam namin pampagatas. Nakatutok si Jomer. Yan lang ulam namin. CCTV na yan. Sa pamamagitan ng GK compound sa Tondo, Maynila. Oo nga sangkay eh. Pero hayaan mo na. Pag wala. Isang babae pala ang binaril sa kalapit na iskita. Ayon sa isang residente, naalarma siya. Lagi kasi may tugtog sa palengke. Nakakainis. Agad niya raw si- Lalakas pa. kung nasaan ang biktima. Hungry ka? Nakita ako nakablik ka na babae. Tapos tumawag Baka na upuan mo dali na. Tama niya po sa buhay. Kilala raw niya ang biktima. Saka na ako siguro mag-live ng araw-araw sa palengke pag ano na. Siguro, Pa-monetize na ako sa Facebook. sa loob. Meron daw pong Dahil sa kuha kong upuan. wala naman daw base masubukan ng bumaril. Mabilis naman daw nagdatingan ng mga pulis at kinordonan ng lugar. Sabi ng barangay, Ay, umikot Angel sa TV, shout out. at nakausap pa nila ang biktima ilang minuto bago
bago siya binaril. Nakisuyo raw ang barangay sa kanya na tawagin ang mga magulang ng ilang Hindi kita ma-push kay Will kasi lagi kang wala sa live ko. Oo nga eh. Alam mo naman busy tayo. Okay lang yan, Sangkay. No problem. Makasupin yung mga bata. Angel TV, mayroon ka ng ano, jacket. May isang concerned citizen na Salamat sa suporta, tumawag boss. sa amin na mayroon daw naganap na shooting. Monetize na reels ko. Monetize na ba reels mo? Presidente, isang putok lang ng baril. Hindi pa monetize yun, Sangkay. Nakita rin daw nila ang biktima na kasama ang kanyang living partner bago siya namatay. Hindi na raw makita sa ngayon ng barangay ang partner ng biktima. Tuloy ang investigasyon ng Manila Police District para matukoy ang gunman. May ano ka na ba? Earnings ka na ba? Para sa reels ito akin, oh. Joker Na. Apesto nakatuto 24 oras. Thank you, Lods. Walang ano man la, idol. Patay-tay sa Rizal, matapos Nasa mo ka ng upuan? Pumupo ka dito. Dali. para makuha ang kanyang cellphone. Nakatutok si AJ Gomez. Upo ka dito. May ganito ka na ba? May earnings na ako sa reels. Ganito? Ang hold up kumano sa isang babae sa Taytay Hindi Rizal. makita. Wait lang. Pasado alas 5 ng Pakita ko sa madaling araw harap. kahapon. Base sa investigasyon ng pula. Ganito ba? Ang 29 anyos na biktima sa kalsada ng Ito, reels, oh. Sabang sa barangay San Juan nang mangyari ang aksidente. Yung aking biktima, no? Galing siya sa trabaho. Ay, ayaw mo kung pakinggan. So, nung dumating siya dito sa may bandang Broadway, Yan pala yung akin, oh. ito ang response no? At nakita na ko na. And then, nung tuwing Wala pang earnings. yun niya yung ginagawa na saksak na ito guys. Wala kasi nagpapalipad, eh. At iba pang parte ng katawan ang biktima na nagpapagaling sa ospital. Tama. Natangay sa biktima. Ito pala yung sinasabi mo. Sa follow-up operation ng Taytay Police, na-aresto ang suspect na si alias JR sa kanya mismong bahay. Na-trace natin, nakita natin sa CCTV yung mukha nung suspect. Ay, share out. At yun nga, nakuha na Angel yung mga operatiba. TV, share out sa'yo. So, parang hindi siya. Kain tayo. And then, na-recover din sa possession niya yung mismong cellphone at ginamit niya din sa Hindi na raw na-recover ang ginamit na patalin. Aminado ang suspect sa panguhulga. Pin kita. Ibebenta raw sana niya ang ninakaw na cellphone pantustos sa Yan. kanyang pamilya. Nakapin ka na, idol. yung po na pangangailangan. Yan po yung araw niya. Na Nagawa ko po yun. nang tanungin ukol sa ginamit Ina-apply mo na yan. Nariyan siya Ha? sa may video. Paano ba? Po ako ng source. Then, meron po akong 3 buwan na date. Hindi ko alam, eh. Tapos, kailangan mo po ng paupa ng bahay. At wala rin po ako. Sa records ng pulisya, dati nang nakulong dahil sa panguhulga at illegal gambling ang suspect. Paano ina-apply lang kayo? Sasampan siya ng reklamong robbery with frustrated homicide. Sinusubukan pa ng Sa monetization? GMA Integrated News. Naguna ng pahayag ang mga kaanak ng biktima. Para sa GMA Integrated News, EJ Gomez, nakatuto 24 oras. Ito nakalagay na ano. Ganito pa lang yung akin, eh. Ito mo. Yan, oh. Sit up now. Ito nakalagay sit up now. So mo dyan. It's giving dark horse vibes ika nga ng ilang episode. Ito ba? Rawi 2, Nina Will Yung sit up now. De Leon. Matapos silang tanghal na second big winners, Oh. nakauna na ang PBB Celebrity Collab Edition. Ganyan mangyayari. Never beating the competitive duo allegation. Tapos, Dahil talagang ipinaglaban daw ni na Will at Brown ang kanilang pamamalagi sa loob ng bahay ni Kuya. tapos saan dyan? And yun yung something na proud talaga po ako kasi Doon ko yung nagulong sa ang live. laking growth po para sa akin. I haven't Lawyer. handled anything dito po sa line of work po namin ni Will. And I wanted to be that way also. Kasi doon ko po talaga mapapatunayan na deserve ko po talaga yung mga pinibigay po sa akin. Special para kay Bao ang kanyang journey. Wala pa nga, eh. Lalo't minsan na siyang na-edit. Pero muling nabigyan ng pagkakataong makamali. Kaya kahit may mga Martian, ano na? mula sa ilan, bukas niya raw itong tinanggap. Parang sabi niya, lumabas yung mga comments
Nagrereklamo ka hungry tapos pagkakain na wala. Yan, ganyan lang siya. So, syempre po ako, prepare ko na din po sarili ko for the worst case scenario. Mas so natutunan ko po actually yung sa loob ng bahay. Di pa pwede. Di pa nga. Maganda yung palagi mangyayari. As for Will, struggle is Will man dahil sa kanyang pagiging Panorik, introvert. At kahit minsan daw ay nag-isip na niya noong Hindi ko pa kasi na-reach yung followers. Kaya wala pa. pinalakas ng kanyang housemates at fans ang kanyang loob para ituloy ang laban. Isa na rito ang kanyang kaibigan na si Jillian Ward na full support online at personal na suporta sa mismong Big Night. Speaking of Jillian, matapang din sinagot ni Will ngayong nasa outside world na siya ang naging feud sa pagitan ni Jillian at ni Sofia Pablo. So, hindi dahil kaya. Honestly, like, parang it's not my thing to say po pero o kung ano po yung dahilan ng pinagawa po nila. Kasi honestly, hindi rin naman po ako yung makakapag-ayos yung kundi silang dalawa lang naman. Ready naman daw siyang maging instrument para magkaayos ang dalawa na pareho niyang kaibigan. Nabibigyan ako ng pagkakataon at pareho po silang bukas para mag-usap or Ayaw mo dito talaga? po talaga yung pinagmulan po talaga or ano ba yung napakaraming rason po. Umupo ka dito, di ba? Pinakuha ka. Pinaupo. May nilinaw din si Will tungkol naman sa tila triangle na nabuo sa loob ng bahay ni Kuya. This time, kasama naman si Dustin Yu at Bianca De Vera. Nasettle niyo ba yung Triangle na yan. wow! Wala akong naging triangle talaga sa loob ng bahay. Alam ko lahat ng mga housemates yan. Bakit kayo share in a way? Siguro po kasi kanilin po kami work together. Nagbigay rin ang reaction si Will sa pag-amin recently ni Dustin na nagselos siya noon kay Will. That, I don't know. Kuya, dato, na parang, yun nga po, na support ko sila, yung honest ako doon at sinasabi kong buo na sinusuportahan ko siya. Masaya ako sa naging storya nilang dalawa. At yun nga, kaya na sinasabi ko sa mga housemates ko sa talaga. Nila talaga sa labas ko. Nelson Canlas updated sa showbiz happening. Sumalpok ang isang truck sa isang bahay sa Pinangonan, Rizal. Nakatutok doon live sila. Vicky, pasensya na po hindi ko Tagalog na marinig dahil napakalakas ng bus na ulan ngayon dito sa barangay Darangan dito sa Binangonan ng Rizal kung saan nangyari ang insidente pasado alauna kanina mag-alas 2 ng hapon kung saan isang dump truck nga o truck ng basura ang dumosdos dito sa pababang bahagi ng barangay Darangan at tumama dito sa isang bahay at isang tindahan. Dead on the spot ang driver ditong mismong dump truck dahil naipit siya dito sa may driver's side ng kanyang sinasakyang dump truck. Puno-puno raw ng basura ito kanina na mangyari yung insidente. Kwento sa ating ang NTR Remo ng Binangonan ay nasa taas sa bahagi sila ng kalsada at inutusan ng driver yung kanyang pahinan, tinatanggalin na yung kalso dahil sila ay pumunta na dito sa bababang bahagi ng kalsada dahil bigla itong dumosdos at nawalan daw ito ng preno at dumire-diretso nga hanggang sumalpok na ito dito sa may bahay at tindahan. Pagka-size kanina ng ma-extricate itong katawan ng driver na dead on the spot dito nga sa cabin ng kanyang dump truck. Sa ngayon, ay hirap itong Binangonan NDR Remo na matanggal yung truck dito sa kanyang sinalalagyan dahil inandong muna nila yung basurang karga nito at nang gumana ay tatanggalin na lang sana nila itong truck pero bumuhos naman yung napakalakas na ulan at ngayon nga ay bahala dito sa ating kinaroroonan at iskula ng itong kalsada na talagang sobrang pa nagpahirap dito sa kanilang ginagawang operasyon. Pero ayon sa NDRRMO ay tatanggalin na nila itong truck para maibsan na yung traffic dito. Bagamat na nawala na yung traffic kanina dahil bumuhos ngayon malakas na ulan, ang kasunod naman dito ay baha. At yun ang inaabatan ngayon ng NDRRMO. Kaya kailangan daw nila tanggalin itong truck sa lalong madaling panahon. Yan ang latest mula dito sa Barangay Darangan sa Binangonan Rizal. Vicky? Maraming salamat sa iyo, Rafi Sila. Humingi ng paumanhin ng driver na nag-viral dahil sa pagsiselfone habang nagmamaneho ng luxury car sa EDSA. Ayon kay Josh Mollica, inaako niya ang kanyang pagkakamali. Nag-quit Hi, Ma'am Gemma. Shoutout po. Para punan ang sandali na Ayan na naman siya sa milestone.
Ayon niya sa mga kabataang nakanood ng kanyang video, huwag tulangan ang kanyang pagkakamali. Pinaharap si Monica at ang rehistradong may-ari ng sasakyan sa pagdinig ng LTO sa July 10. The plot thickens sa inabangang GMA Gala this year. Isang diwata na itinakdang maging bagong tagapagligtas ng Ekasadya ang tatapak sa mundo ng mga tao para dumalo sa pagtitipong yan. Abangan siya this August 2 sa tinaguriang biggest event in the showbiz industry. Pero bago yan, mapapanood na si Bianco Mali sa Encantadia Chronicles Sunday bukas. And that's my chika this Tuesday night. Ako po, si Adelian. Miss Mel, Miss Vicky. Sangkay, kain tayo. Ma'am Jema, thank you po. Ma'am Melody, kain po. Ako po si Mel Bianco para sa mas malaking misyon at para sa mas malaking Ako rin mga remote. lingkod sa bayan. Ako po si Vicky Moran. Ayun, oh. Sa GMA Integrated News. Ano yung Ayun, oh. pagkakas ng Pilipino? Nakatutok kami 24 oras. Ayun o. Remote. Remote. Ayan o, ayan o, ayan. Ayan, remote. Ay, kung tumaba, Mar. Bakit? Masisilang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, honor o droga na hindi ang Upo ka, bilisan mo. Aray ko, B-boy. Ma'am Jema, inaasar ka ni Sangkay. Ang Sangkay, mga pangasar ka talaga. Lumig na na yung ano, ito. Sawag. Pinaglaruan mo doon sa ilong mo. Shoutout Melody, salamat po. Kain mo din. Ay. Masira si kaseksyan mo. Ay, sana all sexy. Ikaw na, sexy. Anong sexy? Sexy o sexy? Nandito po ako ngayon sa inyong harapan. Humihingi ng gabay sa aking desisyon tumakbo bilang isang mayor. Yung ginawag ka na umiyak, sexy ka na. Nakikita ko sa isip at puso mo sa mga mahirap. Ngayon mo na kasi. Sa dagit ngayon na lang ililibig sa lalo. Paglabag yan sa sanitation code at grave scandal. Kailangan arrestuin mo siya ngayon din. Alam mo, nakuha mo ba magpakita dito sa libid ng ano? Kapag hindi niyo sa amin binigay ang bangkay ng kapatid ko,
pag hindi ka ng boyfriend niya. Hindi ko ibibigay sa iyo ang anak ko. Kahit ano pa gawin mo, kapag hindi mo ibigay ang katawan nito, siguraduhin ko sa'yo na masusunod na kapag ibibigay ka sa kanya. Kape ko. Good morning, Jackie. Nakatulog ka ba ng mabuti? Mas nakakabangungot ang mga nangyayari sa bahay na to habang gising ako, no? Sanay na ako. Miguelito. Papa. Morning, ma. Ma, nandiyan na ba? Kaya ba may mga ano ka dyan, ha? May mga kaibigan na nagla-live. Pasyalan mo muna. Kain lang ako. Oh, Erika. Saan ba nanggaling? Naglayas ka, no? Dahil ba sa babae niyan? Ha? Sa totoo lang? Dahil sa inyong lahat. Tabil talaga ng dila mo. Manang-mana ka sa ina mo. Ah, Dahil sa ginawa mo, wala kang karapatang magsalita. wala akong karapatan. Mayroon dahil ako ang asawa mo, hindi mo akong kabit. Ayaw ko raw makita pagmumukha mo sa kamamahan ko. Maghiwalay tayo. Napaka-ingrato mo, Gustavo. Kung hindi dahil sa akin, hindi ka naging mayor. Lahat na mayroon sa bahay na ito ay dahil sa akin. Huwag mo lang masyado iangat ang sarili mo. Ginawa mo yun dahil sa ambisyon mo. At takot kang bumalik sa sali. Kung saan kita nakalap. Pa, huwag naman sana natin baliwala yung sakripisyo paghihirap mo masabi. Saka hindi ito ang tamang oras na magwasakan ang pamilya. Kapag umabot to sa mga motineto, katulig na lang tulad sa atin. At Ate Olivia, nasa kanila ngayon. Roberto, di ba? Huwag mo akong Ano naman tinuturo mo? Hindi na magbabago ang desisyon ko. Lumayas ka na rito. Bakit? Ano naman ginawa mo sa ilong mo? Oh, wala naman ah. Wala naman oh. Sa tabi mo? Pinabasa mo na naman sa akin. Ikaw ang kaso kay Gustavo. Magdusa ka. Dahil ang gabi. Ano ba sinasabi ninyo? Ano ka, Ben? Ano yun, ma? Ano? Sabihin mo. Ano? Hindi mo kaya, no? Ha? Ako na magsasabi sa kanya. Kung kahit kapit pala ni Lola, sila. At ako naging bunga ng love story nila. Unless I got that wrong, kuya. Ito, mama. Bakit ako ba?
Nakakasuka kayo lahat! Ah, Nakakasuka kayo! bilisan mo. Sungaling-galing ko yung bunganga mo. Tinambak mo na naman. Tayong naging parte ng pamilyang to! Oh, subo na naman. Sabi ko, nguyain mo muna yan. Matatanggap din niya yun. Matatanggap talaga niya ang baong kinalat mo. Ikaw ha, pumupuro ka na. Papatulan na kitang impacta ka dyan. Jackie, tama na. Ano tayong problema? Sir Fatima niya nandiyan pa. Magsalita yan sa mga Montenegro. No. I mean, Dad, mayroon si Fatima. Who the hell is gonna believe anything that woman says? At dahil magaling ako, syempre, sinimulan ko na siyang siraan sa social media. Wala na. Sira na ang image ni Fatima. Okay? Kalat mo na. Syempre! Ano pa ba? Viral na nga eh. Trending na dahil sa mga trolls natin. Diyan lang. At sa meeting de Avance, papapuntahin ko yung mga stylist ko. Yung mga kaibigan niya. Para tuluyan na siyang siraan. Wala na kayong dapat ipagkalala. Ilang reputasyon ni Fatima ang kailangan sila. Pati reputasyon ni Tanggol, kailangan masira para manalo ka. Just patuloy na lang natin nilabas sa sindikato mga Montenegro. Nag-drug lord silang lahat. Kailangan lang ng buong Maynila yan, hindi ba? Pinuto. Yan ang huwag mo yung gagawin. Babalik sa akin. Sasabihin nila, tayong protektor nila. Mas masisira tayo. Hindi sila. Sino sabi sa'yo sirain mo yan? Kung nasanay ka ng sige ganyan, nguyain mo na yan. Nguyain mo na yan. Nguyain mo na yan. Nasanay ka ganyan. Kumain ka na kasi. Lagi mo na lang iniipon sa bunganga mo yung pagkain mo. At tusok-tusok, take doctor prescribed Duracell. It's 4 times B12 versus a generic vitamin brand. Helps relieve symptoms of nerve damage. Ask your doctor.
Long time no si Mark. Hey, kumusta BI? Pasensya na po kayo, hindi ako nakapagpasyal sa inyong mga live. Nagano kasi ako sa sa Reels. Busy ko Mark Gawaray TV sa Reels. Sa Reels natin, baka gusto mong mag-follow. BI. Tumataas dito ang views ko. Kita ko sa'yo. Okay lang wag ka pasyal. Ito yung reels ko. Gusto mo mga mag-follow. O sa FB. Follow mo ako. Mark Jose Albano. Yan, mayroon tayong 1M. 1.7 million. Di pa nga eh. Ito nga yung inaano ko para ma-monetize ako. Kina-career ko. Kaya dito ako lagi nag-upload ng mga videos ko na nagagawa sa palengke. Dito malakas kasi views ko eh. Tsaka dito medyo nakikilala tayo ng sa Facebook. Tsaka naman ipopromote ko naman yung aking YT. Dahil kasi nagsabi sa akin dyan na nagbablog din sa YT at sa Facebook. Sige, follow kita. Thank you. Thank you, BI. Naano mo yung pangalan ko? Yan Mark Jose Albano. Yung logo niya, yung bilog. Yan. Thank you, BI. So, ma-monetize. Ito nga yung ko. Para ma-monetize. Pag na-monetize naman, sasabayin ko na itong dalawa. Lagi naman ako nag-upload ng short video sa YouTube ko. Long video lang hindi kay madalang lang, magsabado lang yung mga pag-vlog. Maganda ka rin si dito. Oo, nakapalo na. Ay, thank you. Titignan ko nga. Check ko nga. See. May page din ako, BI, ito yung Mark Joe, pa lang, 302. Mark Gawaray TV, yan. Yan naman yung page ko sa, Facebook page. Mark Joe Gawaray TV. Yung niya, logo niya yan, yung logo niya. Thank you, BI, salamat. Salamat sa pag-follow. Check ko. Tignan ko nga kung nakapalo. Ay, ito na. Okay, thank you very much. Malaki pala yung mo. Ang laki pala ng followers mo. Nandito ako sa'yo. Laki pala ng followers mo. Laki pala ng followers ni BI. Follow ako sa'yo bukas. Famous ka na sa FB Idol. Oo nga, doon nga ako nakikilala. Hindi naman. Sakto lang. Hindi pa naman tayo famous. Wala pa naman magpapapicture. Hindi naman kaaya-aya pag-picture ng mukha na to. Okay lang yun, nag-ahay. Sasabi, Idol, gusta. Ganun lang. Kanina nakakatuwa lang kasi mayroon kasi sa akin kaninang bumili sa akin tumpok. 50 mais tumpok. Ngayon, nagtanong siya sa akin. Tinanong niya ako na sabi sa akin, boss, ikaw ba yung nagbablog dito? Sabi ko, oo. Sabi ko kay daddy, daddy, nagbablog ako rito. Nakikita daw niya ako ang pangalan daw ng
sa YouTube ko, Mark Juwaray TV. Sabi ko, po, yun nga po. Last year na yan, natigil lang dahil pag focus ako sa YT. Ganun po. Nade-activate ako sa FB bago ako nag-apply sa YT until monetize. Paano to pag na-monetize? Di ba monetize ka na rin ba? BI. Monetize ka na rin ba? Nag-follow back na ako sa'yo. Pinanood ko naman yung video mo. Si B-Boy, meron din siyang Facebook. Baka friend ba kayo nun? Na-monetize ako dati sa FB, pero di ako viral doon. Tapos lang. Ako, mayroon naman akong kahit paano. Na ano naman siya pag sineshare mo sa mga... Ang maganda lang kasi sa Facebook, pag sinare mo sa mga group na sinalihan mo, maraming papasok sa yung views. Basta lagi kang active doon, active. Kay Bibo, hindi niya sineshare yata, hindi yata siya nun. Kaya, mahina ang views niya. Ako kasi, sa daming sinalihan kong mga groups, sineshare ko doon. Yung sa'yo, viral kasi may million views ka na. Oo, meron. Dahil sa yun, sa kay Tulak Girl. Nakakatuwa lang, doon nga lang ako lalo nagporsige mag-reels kasi naka-reach ako ng 1.5 million views. Kaya lalo akong naganahan na inganyo mag-reels. Totoo pala sabi sa Facebook, pag once na may napapanood ka mga videos tapos magtambay ka doon, ipapalo mo at mag-iwan ka ng bakas, parang sa YouTube din. Nagkakaroon ka pala talagang ng views na malaki. Sana ma-invite ka for ads, sayang ang views. Oo nga. Di ba requirement sa Reels, 5,000 followers, no? BI. Kailangan 5,000 followers, di ba? Sana nga ma-invite ako para Mag-a-apply ka ba nun? Mga ganon? Parang sa YouTube din ang ganon. Diskarte. BI. Kasi hindi ba na-invite ka na ni Reels? The difference in just 4 weeks. Daghang nagsalig na ako. Usa, parang sa dito. Buong Pilipinas ay pa-excited. Kapag may umaasa sa'yo, hindi dapat magpahitin sa nganay puso at maghit sa tulong ng Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang mga inasal, di lang manate. Ang laki-laki. Kita at mahal. Pinagsama. Di lang masarap. Ang sarap-sarap. Sulit. Kaya sol. Pag na-invite ka sa Reels. Hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin. Bilisan mo na, matulog ka na. Hindi na. Sa long form videos dati, meet requirement. Ganun po ba? That's 8.ph. Hindi pa naman kasi ako monetize kaya. Kain ko sa'yo yan. Sayang nga to. Sayang to. Hindi siya titigil kung hindi siya masasakit. Sa 29 days ko nung re-reels, ipon ako ng 2.8 million. Ay, Ma'am Malo, hello. Hi, Ma'am Malo.
Hi mo muna Mama Lu, Mark dyan. Mark dyan, hello Mama Lu. Ayun. Shout out. Hi Mama Lu. Thank you po. Salamat. Yan si Mama Lu nakapalo sa akin yan. Kailangan maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ilaw pa. Hello Bibi Boy. Mark yan, hello daw. Mark yan, hello. Hi daw, hi. Hi daw ikaw. Okay na, parang galit ka pa eh. Hi, parang galit pa. Tik. Hello, BI. Hello, baby boy. Thank you, Mama Lu. Salamat po. I miss you, Mama Lu. Hello, I miss you, Mama Lu. Sabi ni Ma'am Gemma. Kaya mabuting magpanalig ka muna sa loob. Sige, pasok ko na yan. Pare, sensya na. Ayaw lang. Masok yan. Salamat sa 4 viewers at 12 thumbs up, guys. Thank you very much. Unpin ko na kasi Angel TV na to, wala na kanina pa. Mama Lu, baba ka po ng bahay. Ipin ko po yung ano. Team Tacloban po, Mama Lu, Yahoo. BI Dan Shop Short Bakas. Thank you, Mama Lu, salamat. Mama Lu, baba ka po ng bahay. Ipin ko po. Dalawa lang na tayo ngayon sa Tina. Wala na ko yung David mo. Kung totoong mahal mo ko yung David mo, dalhin mo sa akin ang ulo yung tanggol. Okay tayo. OTW na Mama Lu. Thank you, BI. Okay, tumigil. Ito bukas, baka may makate. Tara, sa dito natin. Ito. Kaya ka dito! Dito meron! Sino kaya katiwala nito? Sandali. Ano? Pwede po ba kaming makigamit po na rito para lang po sa kapatitan po pa namin? Magsamantala lang po habang inaayos po natin yung magiging routine. Masaya na, boss, pero hindi ko kayo matutulungan. Baka umustan yung mayari. Emil. Kopya mo. Ayan, Mama Lu, naka-pin na po kayo. Open ng gabi, Mama Gemma. Yan po, pwede rin. Watermelon, Mama Lu. Sige, Ano? basta bago mapunta at kunin nyo. Baka pagalingan ko ng amo ko. Pero ano? Shoutout sa 5 viewers at 12 thumbs. Tira lang pala katapit. Katapat. Nakahanap ko ng pwede paglalaki ng katawan ni David. Dito sa Velasquez. You want great hair? Asing. My sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with Provitamin and Collagen. Guys, citrus. Easily for smoothness. Hi, Boss J. It's Pantene. Salamat. Umaga pala. Thumbs up, Tol. Thank you, Tol. Salamat. Mag-dive na. Sa iba, tinatakpan lang kasi ng bango at hindi pa talaga nalilinis. Pero sa dive, Batang Quiapo yan, boss, ah. Oo. Sunod kami Batang Quiapo. Idol namin si Coco Martin. Hindi mamatay-matay sa mga teleserye niya. Labas dila. Sarap!
Tayo ng ano mo? Ay, Abang Boss A. kinakalikot-likot mo Oh, yun si sa Boss A. ilong. Boss J. Tingnan mo, paano ko titignan yan? Shoutout sabi ni BI. Wala naman eh. Ang dami. Ah, Wala nga. yummy. Sa Darninia, kampante ako. Masigla, malakas. I-open mo. Oh, pa man BI, I love you. Masigla, mas ako. Saan si B-boy? Ba't wala si B-boy? Saan kay B-boy? Gusto mo? B-boy, gusto mo ba? Titignan ko lang kasi. Citrus. I-open mo. Tamis. Matamis gar. Matamis mga kawaray, oh. Grabing tamis. Hindi masisira ang mukha mo dito sa sobrang tamis. Wala namang dumi yung nose mo. Ayusin mo. Paano ko magkikita? Open mo, open. Lakas mga kaso ko ba? Ano ba yan ang mukha? Yummy. Parang ano? Ito balat, ah. Hindi. Walang kalamansi, lasa. Ano yun dito? Bila. Grabing tamis. Na! Super tamis, guys. Napakatamis. Sira mukha. Miyay, taga saan ka? Taga Tacloban yan, ma'am ano? Ma'am Jema. Si Biyay. Ayaw mo tumigil. Daris. Ay, 5 viewers at 13 thumbs up. Thank you very much. Kailangan maging mabusisi. Marami tayo ngayon, ah. Marami, ah. Sa Wilkins Distill, most trusted by doctors and moms nationwide. It's time to dream. Maasim. Ah, Masarap yun. With all-in-one magic sarap. Kaya Oo. naman ang pamilya, Oo. magpapa. napakaasim. Ma'am Jema. Bilisan mo na. Huwag mo kong ano Grabe. yun. Baka may maiiwan kang Mangilo. Pag Sunrox, Mother Safe. Expert pumatay ng up to 99.9%. Ano sa ngipin, mangilo? Grabing tamis. Eat this one. Kulay-linis, ipagmalaki. Eat. Sunrox, Mother Safe. Natakap yan. Lucky me, pansin Eat. doon. Sausaw sa asin pang alis antok. Ayan po, meron na nga pong asin po. Ayan o. Ma'am Malo. Grabing asin. No! Oh, What's wrong, baby? oh, it's yummy. At sumali for a chance to win Gcash araw-araw. And weekly. Yan naman pala ni Mark dyan eh. It's yummy. Araw-araw promo. Sali na! Yung reaction. Ang reaction mo, pangit. Wala na. No. Ano ba? No, So, you want? You want? You want? I like it. Huh? I like it. You like it or you like it? Huh? You like it? You like it? Huh? You like it? Yummy? Yummy? No. Boss J, thank you. Hindi pwede malerto ang camper. Once work has the package, atake tayo para mag-stock sila, para mag-save ng mga bata. Masaya rin ang mga bata. We have to do it fast. 30 minutes to tumatang ang signal. Mark Yusuha ba yan? Hindi po, Ma'am Malo. Ma'am Malo to. Ma'am Jema. Ano po to? Citrus. Citrus. Yan o, citrus. Parang kalamansi. Citrus po to, hindi to soha. Soha. Kabibata, sa isang palasyo, may nakatirang isang prinsesa. Malungkot ang buhay niya. Guys, mag-CR lang ako guys. Angat ko lang tong cellphone ko. Mag-CR lang si Waray. Pasensya na. Hindi na kaya. Ang aking chan.
Hello? Ano na? Ay, kaya pala maasim. Hey, what's Paul? Nakalimutan mo. Mamalo, thank you, Mamalo. Pinangalan mo yan. Isang sarang samsiyam sa'yo. Thank you. Kung ngayon ano? Lalagay. Ito. Hold mo lang yung camera. Sabi ko. Ang garaway, mga kabaray, iwanan ko muna kayo. Wala akong kalakal ko. Wala akong paninda ko para bukas. Lipat muna kayo sa iba nagla-live, ha? Pasensya na po. Salamat po sa pagpasyal. Ma'am Malu, Ma'am Gemma, Ma'am Melody, Sangkay B-Boy, Boss A, Boss J, Boss J. Salamat sa inyong lahat. Magwala akong kalakal ko. La-live ko lang din to. Naka-live pa rin. Pero mute lang, guys.
Ay, shout po. Gig, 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 gig. Shout sa pag-viewers. Coming down in the person. It's around the person. That is the person. Roar, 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 roar. Roar. Kaya mo si Mark Jo, ang ilaw sa taas. Roar. Saan galing yan pa, di ba? Dinali ko. Lahi? Ha? Lahi? Oh, Bibigay sa akin. gusto mo. Nako. Hindi na kasi hindi walang bariyan. Buting tao na to. Pagkain yung ginup. Ilagay mo yan dyan. Di papakain mo na naman yung kalat mo na naman yan dito. People are the parasite. Let's punch in the parasite. Why are what are the parasite? Mga karaan, di ka na nagsisigarilyo ng gabi. Yung gabi-gabi ka na naman malabas, gabi-gabi na naman sigarilyo. We go to parasite. After the parasite, boom, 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 the parasite, part. And go to the parasite. Free. Out in park. And look at it in the parasite. Sure. Straight at the parasite. No. And the parasite. There's a parasite. The parasite. I want to run the parasite. What are the beats out of parasite? Sure. Ka na, ingay mo, matulog ka na. Galing ah! Sa'yo na to, boss. Alam mo naman. Pero may tanong pa ako. Kapag nasagot mo yung tanong ko, sa'yo na itong 24 seconds na to. So, ready ka? Sa tanong ko. Kapag nasagot mo, sa'yo na itong 24 seconds. Sino yung tanong? Ikaw walang pako. Ikaw walang pako. Do. Wala? Okay na. Stressing pa rin to ha. Magkagawin din sa sugal ha. Ipakili talaga. Ipakili ha. Ingat. Gates. Ingat. Galing ha. So, sa'yo na to, boss. Alam mo naman. Pero may tanong pa ako. Kapag nasagot yung tanong ko, sa'yo na
Kain na tayo mga kalabat. Luto na po yung tinanga. La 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 la. Bas. Bas. Ito yung pinakamamahal mo. Marin, ikaw yan? Guys, hindi man ako sikat na content creator, pero ito lang ang masasabi ko. Isa ako sa makakatulong mo, lalo na sa mga weekly challenges mo. Kaya ano bang ginagawa mo yan? Magpapansin ka rin sa baba. Let's go! Oo, marunong. Balik na. Ang official. Ano, mag... Mas magaling yung content yung konti at mga payakap sa ilan.
tips lang po sa mga Why? Vehicles. Tamis siya, matamis. Dati, 100 lang. Mangga, tulog. Tamis, matamis. Mangga. Guys, pag gusto nyo nag-uusig, balik ng bangka, ng sandahan. Nag-uusig, balik ng bangka, ng sandahan. Thank you sa bumili. No way! Nag-uusig, bili ng mangga, ng sandahan. Thank you sa bumili.
sa bumili. Pusing, bili ng mangga. Sandaan. Thank you sa bumili. Hoy, mais ka. Di ba sabi ko tumigil na't matulog na? Palitin mo na naman talaga ako. May musik, bili ng mangga. Sandaan. Thank you sa bumili. May musik, bili ng mangga. Sandaan. Thank you sa bumili. May musik, bili ng mangga. Sandaan. Thank you sa bumili. May musik, bili ng mangga. Sandaan. Thank you sa bumili. Sweat.
Natulog ka na. Ingay mo. Quack, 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 quack. Night. Live. Tulog ka na. Live camera action.